Huwag mo akong lingkisin. Nilingkis mo man ako. Huwag ganyan. Mga kasinag, ang laki na oh. Oh. Isa pa lang, nahuli natin. Ito na yung pangalawa. Nasawa. Mga sinag, good morning. Pinuntahan ako ni Miguel sa bahay. Gawa ng may nalambat daw na sawa. Nandito sa may kila Kuya Rooney. Nasaan? Malaki. Ay, ano? Oo. Asa yung isa? Ito. Buhay pa? Hindi po. Buhay pa po yan. Oo. Ayan o, ang laki nga o. Sino nagtalang nitong pangki? Ito po. Oo, dalawang ano. May isda, dalawang mga kasinag. Hulihin natin, alpasan natin. Magkuha ka sa ako, nak na walang butas. Ayan o, mga kasinag o. Ang laki na. Tapos andun pa yung isa oh. Nahuli sa lambat. Hindi, doon lang sa bahay. Makuha ako. Doon lang sa bahay, kukuha ako. Walang butas yan. Walang butas. Nakaga tayo. Iyak. Kumandag yan. Kaso maasira to. Lambat. Patulong mo na lambat. Baka kaya gunting. Gunting ko. Ano pa na? Sige. Napalaki. Kung nakagat ka cancelled manogit. Ang laki mga kasinag oh. Oh. Tingnan nyo naman. Kaya siguro ito yata dumadali ng manok dito. Isaro, ito dumano. Balog po na naman kita ko edita. Ano minada kong tilapia? Mahililig ko dyan. Guntingan mo yan ng ano. Guntingan mo yan ng mga cute-cute na yan oh. Papalayan ako dyan. Sa rawis. Dumano sa purok ang rawis. Gusto ka na yung mga lambat niya. Matin ngayon ako nakakita ng matindi palang ano sa inang ingas. Iyo. Kaya hindi ako magparano sa kabulasan tayo. Siguro pagkuha mo ng kahoy na nakaraan ano? Iyo. Kapag ko akong ito yung alas 10 na ako nag-uli. Sa taas ng rawis. Ay, matindang ipon oh. Sa pundado nga napanood ko si How ko yung ingasay. Ito bagang naging wala na ko. Ay, bunti. Bunti. Diba ko, bulan-bulan. Malangoy da pa dyan ko tapangon yun si Miguel. Nahiling niya Nahiling ni ba? Miguel. Darada ko wala. Bunti nga na yan. Teka nga. Ano na? May nadakot man kayo sa agul iral. Saan? Kasi sa diet. Sa harang ni Lula. Sa pundado, di lang may pigluto sa na yan. May murang nga pigluto sa pundado. Ang kasinag, ang laki na oh. Kasi yan. Oo. Mga kasinag, ang laki na oh. Oo. Isa pa lang, nahuli natin. Ano daw, bugos, ano mo daw, Ito Miguel. Miguel. Di ka man kayo Hindi makakagat. ka man yan. Ano mo yung sako. Yung isa huhulihin pa natin. Bata! Nagtayong ano? Irago. Hulihan ka lang muna ha, saglit lang. Nakuha tayo pambugkus.
pambungkus ka dyan, ano? Dito. Ay, mabalyo ako. Nabalyo ka? Tatanggalon ko ba? Sige, tagkalin mo sa sabit. Matungol mo na lambat. Nakasabit yata yan doon. Nakakapit. Tagalon mo. Mag-asawa siguro to. Oh, yo. Baka dyan lang ito nakatira sa kabila na yan. Dyan na lumaki. Nahuli na natin yung isa mga kasinag. Yung isa andito. Ayun pa yung isa oh. Yun, nakalutang yung ulo. Ayun oh, sa may isda na yun oh. Ayun oh. Buhay pa yata yung mga isda. Ang iba tilapia. Lalaki sana oh, nung ano, bulan-bulan ba yan? Bulan. Yan pala ang dumadali ng manok dito. Yan. Nakasabit. Oh. Ayan oh. Mabigat. Malaki rin yung isda. Laki rin ng isda oh, nahuli. May halas. Nalaki ng isda. Hulihin uli ate mga kasinag. Lagyan natin sa ako. Ayan oh, uy. Yan. Ayan ang mga kasinag oh. Dalawa. Bali dalawa yung ahas na tumalang. Nakawaki, kawaki po. Ay, darabas mo ng bunte mo. Ay, bako. Kasi yung tindinin ko kanina. Itong patindi ang pakasalang, paka ano? Sa rabbit. Oh my God, sira pa oh. May sira pa oh. Ay! Nagat! Oh! Matapag! Ayan mga sinag oh. Tingnan nyo. Oh. Oh, naagat oh, matapang, malaki to. Kisa doon sa isa. Nanuan? Saglit lang. Hindi ba kita papatayin? Pero baka pag lumaki ka, kung patayin mo. Saglit lang. Kadakula kang sira. lang pala. Seryo, tako na. Yan na po Malaki din to. si Sarah. Iyo, takot na yan. Siguro yung lalaki. Takula. Butod na. Budod na. Sayang. Laki pa namang isda. Kisan. Kiskisan ba ka? Bula-bulanan. Ikat kita, lumigil sa bago. May halas. Para lang may padadya suod masay Miguel. Para lang ka dyan, Miguel. Pinakayang ko pa to. Itong barbaros ko na to. Mawawin din pang Sa rabbit na oh. Malaki-laki ang hahayumahin mo nito. Tapos paglukso ni Miguel day na hiling ni Miguel. Natuka.
Miguel, oh. Puriputan ka kayan. Siyuton. Kasi lang good ni ano? Chloe. Tagpapuriputan ka baga. Papuriputan mo sa kamat mo. Ay, inay. Ano nilubot? Iyo, lubot. Ano pa? Pupunta mo na baga. Hindi na takot si Miguel. Hindi na takot si Miguel. Nawa ka na. Dako, halam ay naman sa saro na ito. Oo. Malaki talaga to. Iyo, ba dyan ang lalaki na pa? Daw na. Unat mo Miguel. Bitawan mo. Binubutan mo ang palan eh. Nagbubutungan tayo. Sarabot na wag ay. Sayang lubod ang pangsi. Oh, nag-urudok na oh. Urudo talaga yan. Ma! Ngayon mga kasinag oh. Ito na yung pangalawa. Nasawa. Bukasan mo dito Miguel. Isang sato. Isahin mo dato, o. Di ko man kayo makakagat. Tao na yan, diyan mo na lang yan. Sinigil na lang kayo ng suot ang susunod mo. Sir, ay Miguel. Hawakin mo na. Ganito mo muna tagpalupon sa kamay ko. No. Huwag mo akong lingkisin. Nilingkis mo man ako. Huwag ganyan. Sige. Buksan mo. Dalawang sawa. Ah, si Gunting. Ay, si Gunting pala. Pambigay. Okay, salamat. Grabe na nag-ara ng sira, oh. Ano, dito lang to? Yo. Sige. Nanak. Ba't akong kamot mo? Okay, nakuha na natin. Ngayon, i-release natin mga kasinag. Doon sa dulo ng rawis. Doon ka muna, masama ka nak. Doon ako sa dulo ng rawis pupunta. Ha? Alam mo yun? Wala ko yung nalaman din si Miguel. Mga isda si Miguel. Ayun mga kasinag, dalhin ko doon sa dulo ng rawis. Doon natin ito i-release. Awa man. Buti nga hindi pa patay, buhay pa. Sumama pa si Chloe mga kasinag. Ayun si Chloe. Tapos si Pitoy kasama ko pa rin. Dito natin aalpasan sa dulo ng rawis. Dito sa dating teritoryo ni Bagwis. Kasi dito mga kasinag walang mga bahayan. Saka siguradong may makakain ito doon. Tama-tama ito dito. Itoy. Nasaan yung daanan dito? Kung maaalala nyo mga kasinag, dito baga po yung teritoryo ni Bagwis noon nung nabubuhay pa si Bagwis. Nung nandito pa sa akin si Bagwis. Yan, kung naalala nyo ito, lugar na ito. Oh, dito yung teritoryo ni Bagwis. Ano, malaking pulong nara na yun. Oh. Dito ko laging pinapakain si Bagwis. Ngayon, dito ko rin aalpasan itong sawa. Doon sa may pinakang dulo pa. Ha? Ayan, ayan. Kung maalala nyo pati mga kasinag, nung panahon na nakahuli rin ako ng sawa, dito ko rin alpasan sa lugar na ito. Ayan o, bababa tayo dito. Ang ganda ng dagat namin ngayon, oh.
Kaya bumaba nak. Baka mahulog ka ha. Mayos ka. Yan. Bumaba. Ay, very good talaga. Very good na si Bunso. Malayo na ito sa mga bahayan. Itong dulo ng Rawis. Yan o, ganda ng dagat. Ayan mga kasinag, dito lang sa area na ito tayo mag-aalpas sa sawa na ito. Ayan o, yung gubata na yan. Papapansin yung gubat na yan o. Yan. Gubat ito mga kasinag hanggang doon sa taas. Dito lang natin ito alpasan. Dito. Diyan ka lang nak. Baka matakot kapag labas nito. Alpasan natin. Paakyatin natin dyan oh. Sa bundok na yan. Yun oh. Yan ah. Hindi pa nalabas. Yun, lumalabas na. Tayo. Nasaan na? Ayan mga kasinag, lumabas na. Uy, yun na. Wild talaga. Oh, nanghahabol pa. Ayun, paakyatin natin isa doon sa taas. Sige, akyat na dyan. Yung isa daw. Tama-tama yan, mag-asawa naman sila mga kasinag. Diyan sila magparami. Yun, yun. Lumalabas na rin yung isa, yun. Ayun yung isa, lumalabas na rin. Yun. Ayan na. Aakit na yung mga kasinag dyan sa kabundukan. Bundok kasi mga kasinag yan oh. Dyan na lang sila mamuhay. Wala na. Bye bye. Magpakabait kayo ha. Huwag kayo mantitira ng manok. Yung isa wild, yung isa. Ayun yung isa mga kasinag yun. Pumasok na doon sa ibutas. Tapos yung isa dito naman sa ibutas dito. Pumasok na rin lang oh. Wala na oh. Hayaan na natin yan dyan. Tapos yung isa andun oh. Ayan mga kasinag, nai-release na natin yung dalawang sawa. Bahala na sila dyan. Dyan na sila magparami. Dyan, hindi sila makagambala dyan. Okay na, nakapaghinaw na tayo. Hindi na malangsa sa kamay. Kanina ang langsa ng kamay ko. Balibasa, takalublob sa tubig yung sawa.